Uli naman, para naman sa sarong sakong bagas, one sack of rice, mga tugang, mga kauragon, mga kaaksyon. Numero, partner. 0946 0946 496 496 6232. 6232. Tagama nito. Si Melanie Tipo. Melanie Tipo. Tipo. Pagayon naman ang Sarong sakong pronunciation. bagas. Melanie Tipo. Amo mo kan Tipo. Yan. May makwestiyonon Ay, partner. partner ko yan pala ng pagkaaldaw. Batiyon ta muna, antas na may magsimbag partner. Happy birthday sa Satuyang! Technical head! Ayan, kay Shano! Happy birthday! Yan, si Shano Calieja! Happy birthday! Yan sa mo yung Birthday ko poging yan. technical head. Ayan, utos sa iyang uniko iho. At his back. May kuyang partner, nagangala si kung nata dahil siya ano. Day naka-ano partner. Ay, yauna pala partner, maray na pagkahapon. Melanie! Oh, Hello po. Melanie! Hello po. Saan ka dyan sama nito, Melanie? Sa, sa Barangay Buyo. Barangay Buyo, Manito. Albay. Nag-ano ka, Melanie? Nag-ano ka? Ay, una naman po ako ngunyan sa Manito. Nasa Antipolo po ako sa trabaho. Nagtatrabaho ka, pero ang taga pamilya Manito mo, ka. ang pamilya mo, taga Buyo, Manito. Opo, yan po sa Parada. Parada. Buyo, Uy, Parada nakadyan Buyo. ako sa Parada Buyo. Oh, Manito. Melanie. Ano ang pronunciation ka ni Melanie na apelido mo? Po. Ano yung apelido mo? Tipo? Tipo or tipo? Tipo? Melanie Talento Tipo po. Tipo, ayan. Melanie, si sayan niya dyan na walat sa Parada kan Buyo. Sira mama ko po. Melanie, may regalo si Congressman Saldi ko sa imo, sarong sakong bagas. Ako Bicol Party List. Wow, yan. Regalo sa imo kan Ako Bicol Party List, Congressman Saldi ko sarong sakong bagas. Wow, thank you po. Tatabang na, may pabagas pa. Yan! Inform mo, Melanie, yan sa imong nanay or tatay na igwa ka mo ning mariresibing sarong sakong bagasali kay Congressman Abangan Saldico. mo na lang, Melanie, kung paano maapudan ka, kung paano makuha ni mama mo or ni papa mo or ni kung sisay na masugo mo, subagas mo digni. Ano? Saan po ang ako Bicol? Ay, digni po. Digni? Digni sa Bicol. Oo. Digdi sa Embarcadero, Melanie, sa Barangay Victory Village, Legazpi City. Sa Embarcadero. Alright, congratulations! Melanie Tipo. Tipo kan Manito, Alban. Parada, Buyo, Manito. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico sa Kasako Bicol? Salamatan pong marami. Hindi ako makatubod. Hindi ka makatubod. Hindi ka makatubod, pero ngunya nagtutubod ka na. Merry Christmas, sabi ni Congressman Saldico. Nagtutubod ka na, Melanie. Opo, magmahamba ko. Ayan. Okay. Maraming Congratulations! salamat. Merry Bye-bye.